Guys, finally dumating na yung aking order na damit galing sa Bicol Vlogger Group. Sinuporta natin yung kanilang clothing. Siyempre guys, salamat sa riders sa LBC na dumating yung item natin. Alam nyo guys, galing pa tong Bicol, Legazpi, pinaship ko dito sa Cainta Rizal. Salamat sa kay Kuya Rider, di ko natanong yung pangalan. Ulan, deliver, nakakapote. Sobrang proud talaga. Proud na proud ako guys sa mga delivery riders. Alam nyo yun. Guys, pasensya na kayo sa likod ko. Nandito ako sa 3rd floor sa boarding house na pa ako ngayon. Siyempre, feel na feel ko yung hangin. Ang sarap. Hindi mo na kailangan mag-electric fan. At sige guys, i-unboxing natin to. Kung ano yung laman. Hindi, alam ko yung laman nito. Okay, i-open natin. At siyempre guys, meron to. Guys, sa mga nagpapaship, guarantee, ano ko na to. Endorse ko na itong LBC, pasensya na. Pero hindi po ito sponsored. 165 COD yung payment yan. Let's open natin. Nakasil siya. Seal ko siya. Okay lang. Talagang hindi yung item natin, yung damit, hindi nasira. At syempre guys, ang in-order ko ay meron siyang ID at meron siyang tawag ito, lace. Ito lang kung ano to. And syempre guys, ito yung ID natin. Ito guys, pinaliit ko lang, pero yung likod niyan okay. Medyo malabo siya sa malayo, kaya ay sa malapit. Ito na lang sa lapit na natin. And guys, may pirma niya na aming president, si Bon James T. Siyempre guys, titignan natin yung t-shirt. Pasensya na, magbubad tayo. Pasensya na ka sa katawan ko. Ang purpose nito guys, ng ID na to, para pag may mga event, pwede natin isuot. Ganito. May model, siyempre guys, legit, na naimbitahan yung isang grupo. And siyempre guys, kung sino man sa aming mga Bicol Vlogger Group, proud Bicolano vlogger, mas magandang meron kang ganito. Para pag na-invite ka, di meron kayong may pe-present. Diba? Pali-pala yung pa. Yeah. Bicol Vlogger Group yan guys. At syempre guys, tatanggalin tayo. Ayan yan, yung likod. Bicol Vloggers Group. Medyo makakaano yung yung nilagyan. Di ba? Din yung harap niya, ganito. Yung mayon, yung sili, tapos yung kagsawa. Siyempre guys, ito yung pinakano natin, yung mayon, tapos yung pili. Diba? Guys, siyempre guys, susot natin yan. Hindi pwedeng may damit. Para fit. Siyempre guys, papakita. Ang in-order ko, size nito, medium. Meron pa siyang FFM Prince. Medium. Kay Freds. Kasyang-kasya to guys. Okay. Diba?
Siyempre, bungo. Guys, sa mga gusto mag-order ng damit, ilalagay ko yung link dito. And yung kung sino ang kukontakin. Siyempre guys, para naman makasupport tayo sa Bicol Barangay Group. Para pag meron kami mga charity, doon ibabawas yung pondo. Diba? Alam ko si Press Tips merong ginagawang tawag dito, charity. Guys, ibalik natin ulit sa lalagyan para naman sa linggo. Suot natin. Mura lang to guys, yung t-shirt. 250. Guys, mega love shoutout pala. Shoutout natin yung mga natin. Si kay Press Bon James T, Shocker Vlogger, kay Monique T, kay Doc Joey Bitito, at sa Matigsong PH, kay Sweet Bicolanong Lacuachero, Bicol Vlogger Group, at sino pa? Sweet Lover Vlogger. Yeah. Ang driver na Sweet Lover. Si Biyahero, Bicolanong Biyahero guys. Hello and shout out sa inyo guys. Lalo na kay Rica May Atole. Yan, support nyo yan guys. Sed Luna Vlogs, JC Venture, at kay Bicolanang Rabasera, at kay Christian Lacuacherong Rabasero. Talagang mga nagsusupport sa channel natin. Thank you so much. And sabayan ko sa Pilar. Maraming salamat sa pag-suporta. Lalo sa akin. Thank you so much. And sa LF Kainta na walang sawa nagsusupport sa akin. Thank you so much. Kay Sir Simply Charlie, kay Simply Christina, yan yung mga sinusuportahan din natin ng mga small YouTuber. Kailangan natin suportahan para sama-sama tayo. Guys, medyo malungkot man yung aking journey ngayon. Siyempre guys, hindi natin na-hit yung $100 sa ilang buwan. No? May limit kasi yun. Nag-0-0. Okay na yun. Continue lang tayo. Hindi tayo mawala ng pag-asa kasi kasi tayo, naging busy tayo sa trabaho, night shift. Pag-uwi, tulog. Hindi tayo nakagawa ng content kaya nalagas yung ating kinita. Okay lang. Tuloy-tuloy lang. Push lang tayo guys. Hindi tayo mawala ng pag-asa. Tuloy-tuloy lang. And ingat. And God bless. Galing kay Boy Bicol. Mga kaulo, ingat kayo and God bless. Thank you Lord for always safe ang ating pa. Okay.